Okay mga mobbies, welcome back to the Unboxing Mom. So ito na yung pangatlong package na dumating ngayong araw na to. So buksan na natin. Ito siya. So medyo malaki. Medyo mahaba. Kaya ako hindi pinagsama-sama yung mga videos kanina, yung mga in-unbox ko kanina kasi random yung mga pinamili ko. So I don't think na babagay siyang isama dun sa mga pang mga beauty essentials na mga pinamili ko kanina. So, ito siya. Para siya sa bahay. And I think very obvious naman sa sobrang haba niya, diba? So, buksan na natin. And, this is actually a map. Ito yung matagal ko nang hinahanap na map. Ewan ko ba bakit ngayon lang din ako nag-isip na bumili ng ganito. Although, tagal ko na siyang lagi naiisip na gusto ko ng ganito, kasi ganito yung ginagamit namin sa Singapore sa kwarto ng asawa ko. So, ito yung ginagamit namin doon. So, bukod yung sa labas, bukod yung sa loob. Ito yung pang-kwarto. So, I decided na ito na lang din yung gamitin ko sa kwarto ko. Okay. Para hindi parehas yung map na ginagamit sa salas tsaka dito. Sabi ko, kayo ba ganun din? Kaiba rin yung ginagamit. Para yung dumi doon lang. Yung dumi dito lang. Parang ganun. If that makes any sense. So, buksan na natin. So, yan na yung box niya. Puro scotch tape siya. Dami. So, kasi sa 3M ko siya binili. Kaya, ang dami niyang scotch tape. Marami kasi silang scotch tape doon. Joke. Wait lang ha. Actually, try ko tignan dito sa taas. Ito na lang. Mas open siya. I-open. So, yan. Sana hindi sira. Ayoko kasi makakuha ka ng mga pinamili mo sa online. Tapos may mga issue, may mga problema. Hate ko talaga yun. So, ito yung map na binili ko. Ganyan yung itsura niya. So, yan. Scotch-Brite. So, ito yun. Wait lang ha. Alam ko may refill na, may extra refill na kasama to eh. Kunin ko lang. Nasa loob. Iyak, nasa loob yata. Nakadikit yata sa ilalim. Wait lang ha. Hindi ko siya makuha. Okay, there we go. So, ito yung refill na kasama niya. So, dito muna tayo sa actual map. Easy Sweeper Kit. Okay, so ito yon. Actually, alam ko may nabibiling ganito na basa. Kasi yung ginagamit namin doon, basa yung ano niya, basa yung, ano bang tawag dito? Cleaning cloths. Dry. May wet nito eh, kasi yung ginagamit namin doon, yung basa. Mas okay yun. So, ang ginagawa namin doon sa wet, kasi nagkaroon din yung asawa ko nung wet. Ginagamitan namin siya nung mga parang, alam mo, mga Mr. Muscle, yung mga nabibili na ganon. So, yun yung inalagay namin. So, tignan muna natin to. So, ito siya. Mukhang okay naman. Mahaba. Okay. So, suitable for various hard surfaces, wood, vinyl, ceramic, attached clean to, ayan. Okay. So, hindi ko na babasahin lahat yan na. So, pakita ko na lang sa'yo yung tsura niya. Oops. Scotch tape na naman siya. Okay. Wait lang ha. Hindi ko alam kung sisirain ko yung box kasi baka mamaya may problema. Ayoko naman na sira yung mismo main box. Okay. So, hirap na buksan. Okay, there you go. I think wala akong... Tama ba? I think wala akong choice. Kailangan ko sirain.
Kasi hindi siya lalabas ng sa sides lang. Kasi nga, pag ganun siya eh. Okay. Sorry ha, medyo tumatagal tayo. So, just get ang cut it na. Kasi tumatagal ko. Isa-isahin ko pa yung ganito niya. Nakakita na lang siya. Feeling ko okay naman yung nabili ko eh. Nasira na talaga. Okay. Huwag mo lang ako bibigyan ng problema ha. Kasi sira-sira na yung box mo. Ayoko magkaroon ng issue. Anyway, sirain natin siya ng totally sira. O, yan. Oo, may kasama rin siya sa loob. Okay. So, ito na siya. Okay. So, ayan yung itsura niya. Dito mo ilalagay yung cloth. Ito. So, yeah. Okay naman siya. And ang kinaganda nito kasi kapag ginamit mo siya dito sa kwarto, talagang sumasama yung mga buhok. Yun ang kinaiinisan ko eh. Ang hirap, diba? Ang hirap magwalis. Kaya normally kapag naglilinis ako ng kwarto, vacuum yung ginagamit ko. Kasi nahihirapan ako sa mga buhok. Lipad ng lipad, alam mo yon. So, sabi ko, pag nagmamap din, minsan kasi parang nakakainis. Kunyari, may nakita ka, may naiwan na buhok, tapos nagmap ka. Di pa dumidikit yung buhok dun sa sa sahig. Eto, masasama na niya yung mga buhok-buhok. So, yeah, ito siya. May kasama siyang cloth niya. And, ito yung extra refill niya. May nabibili rin ito sa Shopee yata ako nakakita eh. By the way, sa Lazada ko to guys, binili nga pala ha. Naku, munti ko nang makalimutan. Binili ko to sa 3M Hardware Central PH. Tawag sa kanya is sorry naman. Scotch-Brite Easy Sweeper Starter Kit with refill. This is actually 930 pesos. 40 pesos ang shipping fee niya. In-order ko siya noong June 24. Tapos dumating siya kanina July 3. So parang medyo matagal lang yung yung pagde-deliver sa Lazada. Parang 9 days. Tama ba? 9 days yata yung inintay ko bago ko siya nakuha. So ang total ng bili ko sa kanya, together with the shipping fee, is 970 pesos. So ito na siya. Okay guys? So yan na yun. May natibili rin nito sa iba, kaya lang ang gusto ko sa ganitong klase kasi tago dito, siguro dahil nga yung sabi nung asawa ko nakatry yata siya nung yung walang brand, ang bilis daw masira, so mas okay na daw bumili ng ganito, although medyo pricey siya, mas matibay daw sabi niya ha. So yun na lang din binili ko. Isa pa kinaganda dito is iipit mo lang dito yung yung cloth niya, iipit mo lang dito yun, tapos swipe ka na ng mga dumi-dumi. So, yun lang. Thank you guys for watching and see you on my next unboxing. Thank you guys. Bye!